Diyan. Zumba po kami ngayon. Naka-wide lang yan. Ikaman lang pa. Yun ang start na. Agong nagahan hindi na kayo puntahan. Diretso lang ni. Ha? Ilaw, ano lang, itong battery saver. Naka-on pa yung B, basta pag nag-blink ka rin. Ito lang naman siya, ito pa ako magtahamay. Katayin na ba ito lang? Hindi na. Katayin na ba ito? Si Pong kabe na sa'yo. Nasa bag. Ito. Ay nasa jacket. Patay na baga to si ate. Pero ano man siya, galawan man siya. Gusto mo ko tama yun eh. Pare, Ay, pindutan mo. Makita sa cellphone. Baba. kabuga. Sa date niya. Dating bunga pa para dito. Pero gano'n yung ako nasi. Nasi lang. Kaya matripid. Kaya matripid. Kasi ito. Mandana to. Hindi mo ba trip? Hindi na. Hindi mo trip ba? Ha? Or nasusupog ka? Hindi man. Ha? Mahirap pa lang. Mahirap. Para ano? Gaano tong kapasin? Para di ka lang kasi no? Mag-ano ka lang? Hirap-hirap. Movement lang. Tapos bilibid mo yun. Nandiyan na nahihirapan na hawak na. Utang mo dun. Hindi ka mag-iit na nga. Wala pa ka lang. Stop ako. Preferred ko man ang gadang running walking.
Tarong click yung digdi. Pero din kung skip na ako. Diyan. Nag-zumba po kami ngayon. Dito tik. Walang relax. Kabulog mo ko nga. I-play ko na ng mga mukha. Di ka maghiling, tapa may stitches ka man. Ano nga disgrasya ka dyan? Malas! Laps. All 7 AM. Time check. Uy, guys yun. Ito na lang. Ito pala na landscape. Lahat na po namin yung truck. Oh! Ikaw magpundo! Stop! Ito namin. Ito. Joke lang. First lap done. Hi love, kamusta ang aking shakes? Kamusta ang first lap natin sa Bacol? Mag-zumba ka pa ba? Tama na. No phone. No phone.
Kakampi, ikaw. Ikaw na. CJ. Papagano? Turo ba? Bago? Plaza. Tara, nabot ka pala. Work from home. Hindi na talaga. Maga? Domingo lang ko libre kaya magaan. Subscribe ka rin ako. Yung sa 2025 dapat yung ano, yung fees. Yung ano. Ay, kami pinaka dito. Hindi ka man i-upload. Sa to lang. Manayin ka na ko ta. Napagal na na. Inom ka. Kala ko mahiling kitang ano, full. Full. Umus ka. Pulok na. Dali na. Guro mo lang si Yuki. Pero dako lang daw siya. Bye po. Dali na, di. Padawan kita. Thank you. Oy. Bro, as if Love, nakalog sa sago. hindi nga kayo nagluluay-luay. Ang way of agihan. Excuse me. Para po makapunta kayo sa tennis. Tadaan kayo doon. Or dito. Biyawakan mo kami. Matbaba lang ako saglit. Mamaba lang ako saglit.
Ay, hababaw mo na. Mukha lang da. Alumat. Bilas. Laro. Bilas. Safe. Let's go. B, let's go. Training man lang. Mahiling kitang result sa swim meet. Balon. Sabi ako.
Plaza. Plaza mo yan. Hindi, pwede mo plaza. Pwede mo. Hindi na. Morning, Hacienda. Tira na. Baka malalog, pinaputan ito.